Hey guys, today gagawa tayo ng tutorial about how to load PLDT wifi. First, log in muna tayo sa wifi mismo. Nakalagay na ako. Log in. Ito, sa likod ng PLDT packet. PLDT home wifi, merong IP code, IP. Yan ang ilalagay mo sa browser. May user, tapos password yan. PLDT home wifi. Punta kayo sa Chrome or browser niya. Tapos lagay niyo yung IP code 19168 11. Ito na. Oh my God. PLDT home. Lagyan nyo lang yung username tsaka password. Ang maganda dito sa PLDT home wifi ay ito na. Punta kayo dito sa monitor my usage. Click here. Ito makikita nyo kung monitor nyo yung usage nyo. Ilang gig na nagagamit nyo dito. Meron silang mga promo. Download 15 ang try natin. Guys, regular load lang ang pwede regular load. Napaload ako ng 30 kanina, 30 pesos. Try natin itong from load 15. Buy and confirm. Please confirm if you want to continue purchasing download. Confirm. Yan na. You have successfully loaded 10 pesos. Yan lang po. Pag nag-load kayo dito, malalagay sa load balance. Papunta kayo na login ulit nyo yung password. Refresh natin. Login muna natin yung username at saka password. Balik na tayo dito sa dashboard. Ito kayo sa usage. Tapos dito balik tayo sa click here, click here. Ito na. Load balance ko nag-3 kasi 1 gig yung niload ko sa farm load 15. Tinry ko lang. Dami silang promo dito. Farm load 50, farm load 599, 15 days. At saka farm load 1499, 200 gig, 30 days po. Sulit na to. Sulit na sulit. Farm load 999, 30 days. Ito ang na-try ko. Naubos na. Farm load 199, meron din 7 days. 24 gig.
Yun lang guys. Thank you for watching. Salamat. Please like and subscribe.